Within this village, like say bookings, nothing where walking rooms. Yeah, exactly. Thanks so much, Mary. Yeah, and thanks for your ideas about So they can do events here and stuff. Guys, we are here at the Arboretum Park here in Seattle, and we just got here. Ito yung entrada. May mga nakita ka bang flower? There's a couple. So it looks like there's multiple spots here. Napakalaki kasi nito. So merong mga areas na puno, merong mga areas na mga bulaklak. May pang hiking, mga ganon. So it says here terrace is closed for private events. So ayan, let's look. Show mo daw. Ito. Ayan na. Plants for sale. Nasaan na for sale? Should don't plants for sale. Should we go the other way? Or there's a bushes. Ayun. Parang yung pinuntahan natin sa ano to. oh, sugar cane. Mais nila oh. Giant. That's sugar cane. Is it? Mm-hmm. Oh, mais. Plants for sale. Kinukuha natin pag ano. Pag nanganak ka. Ano? Ano yun? Yung parang kahoy doon sa ano. Sa Laot Balay. Hindi ko da Lourdes. Ano lang? Ano nang ba yun? Parang tao oh. Hello. Nakita sa Pilipinas. Naku. Parang na. Ang laki ng tao. May ulo. Di ba? Yeah. Pilipinas. Kinatatakutan ng mga ganito. Dito na-appreciate nila. May maligno dyan. Marami kasi mahilig gumawa ng istorya eh. Takot ang tao. So the guy earlier, kasi nagtanong kami kung saan pwedeng may mga bulaklak. Sabi niya it's half a mile this way. And then o dito? not sure. Siguro. Or that's for the school. School yan? I don't know. Kaliwa kanan. Sabi niya either left or right eh. Kita? Tapos meron silang school dito, like preschool. Kaya yung mga kotse kanina na dumadaan, they're just here to pick up the kids because you're not really allowed to drive here kasi more on hiking ito. Preschool yan. More on trail. Narinig mga bata. Ha? Narinig mga bata. So yun.
kamay mo. Baka ikay mauna pa sa amin. Kapal ng ano. Kapal ng mga... Fresh yung air nila dito dahil yung mga lumot na So, yun yung palatandaan. Sabi ni hindi si Kuya Kim, si Bisayang Ilocana, fresh daw ang air pag may mga lumot. Moisty. Yung mataas yung moisture content. Parang gano'n. Kaso ang problema namin mamaya ay allergy. Wala yata din niya. Awan? Awan? Da. At baka tayo hindi makaakyat tong kasama natin mamaya ay. hirap hanapin. Wala kasi sila masyadong signs. Not on that area, maybe farther. Yeah, we'll just follow this trail right here. We're trying to find some flowers, but so far all we see is mga tawag nito? Trees. So, but I mean, it's still beautiful. Appreciate mo pa rin naman. Maano lang. Kasi I'm trying to check ko yung phone. So, yung parang map nila. Problema, wala sila masyadong mga trail at saka yung mga palatandaan. So, ang last ko na nakita is yung giant sequoia. That's it. Then after that, moving a little forward, tapos papasok ka off trail, dun daw yung rhododendrons. Nandito na tayo, pero walang rhododendrons. So ewan ko kung unahan pa ba or we're really not seeing it or talagang wala nang ayun. But anyway, regardless, enjoy pa rin naman. If you love nature, this is one of the perfect places for you to be. Fresh air, hiking trail, kapag exercise ka, deep breathing, exercise, meditate. Eto dito maganda. Ayan. Presko ang hangin. Nakikita akong gumagalaw dun sa unahan, kaya napatingin ako. Tao. Ayun. Baba dyan. Dun. Okay, babe. Oh, I think it's right there. I see it there. I think I see it. Baba ta. Off trail na naman. Yari tayo dito. We need to watch our steps. Kasi meron siyang mga loose sands. I think I see it, babe. Yeah, I think I see it. Andun sila sa kabila. Para lang kami nasa bahay na nagsisigawan. Oh. Okay. I think this is the place that I'm looking for. Found it.
hi. Oh, ito ka pala. Nagkarat mula. Oh, ang ganda. Sure. Yeah, I'll just go there. I'll be there. Wag ka daw ano, Beb. Don't step doon sa may halamanan kasi they keep it parang hindi compact para mamabuhay yung bulaklak. Beautiful. Ito po. So, kung kailan na kami pabalik, doon pa namin nakita yung hinahanap namin din, di ba? So, this is the Rhododendron Garden. As you can see, ang gaganda. Ayan. Doon. Dami dito. Diba? Kung saan-saan pa kami sumuot. But it's a good thing that we changed route. This is not the trail na dinaanan namin kanina papunta. Ito pabalik, iba siya. So, yan. Picture na sila. Ganda. Kayain natin ang sitwasyon. Ay, ano na siya, oh. Look at this one. It's already falling. Tapos na yung ano niya. Yan. So, nakakalbo na siya. Oh, buti na abutan natin. Ayan. So, patapos na yung ano niya. Blossom niya. Ayan. So, uwian na. Ang ganda. Buti nga na ano, naabutan namin. Ayan. Dapat ano, springtime. Ayan. So, that's it. Let's go back. Kasi magiging traffic na pabalik dun sa Federal Way. So, let's go.